paglipas ng panahon, ang bayan at mga residente natuto na rin ng iba't ibang paraan ng paghahanda nito. Halina tayo na at magsama-sama sa Puto Festival. Tayo ay magsaya. Ang puto na bukod tangi sa buong mundo ipagmalaki. Puto ng Kalasyaw, garantisadong panalo. Ngayong taon nga, ang mga nagpakitang gilas sa Best Ways to Serve Puto, mga empleyado ng local government unit ng Kalasyaw mula sa iba't ibang departamento. Siyempre po, na-excite po kami kasi sa totoo lang po hindi namin ina-expect na magkakaroon ng ganitong competition. Kasi nasanay po kami na puro outsiders, yung mga puto vendors po yung nagko-compete. And then ngayon, trinay naman po ng LGU na kami po yung makisali sa competition na to. Kaya very effort po and then yung so much excitement, halo-halo na po. Siyempre ma-boost and then mailabas ng bawat isa na may pakita po nila ang bawat menu or yung best nila to serve the puto. Puto ng Kalasyaw, garantisadong panalo. Paggawa ng puto'y di biro. Actually, first time naming sumali sa event na ganito, napasali yung BFB and medyo na-surprise kami kasi ganito pala yung mga bongga pala yung mga ano. Actually, hindi kami masyado nakapaghanda, pero hindi ganun ka-prepare compare sa mga iba. So, pag titignan nyo, simple pero ito yung best na design na nagawa namin. Actually, I get so hard kasi parang ang gagaling talaga nila. Parang alam mo yung mga bagay ng mga matitikman mo. Hindi siya basta-basta. Very innovation yung mga thinking nila kasi. Pero talagang galing ng mga taga-Kalasyaw. Highly recommended siya. Kasi sobra, hindi mo ma-imagine sa mga innovation nila, sa mga thinking nila, sa pagiging creativity nila, ma-amaze ka, swear. Parang nahirapan nga kami sa parang magagaling lahat. Isang bayan na puno ng pag-asa. Kamsamin! At magsama-sama sa Puto Festival. Tayo ay magsaya. Ang puto na bukod tangi. Ayan po sa ating mga kababayan. Pwede na po natin tingnan mula po sa taking board. Parang energized na ako sa sobrang dami ko nang kinain na puto. Ayan. Puto with a twist. Ayan. Try pa tayo ng isa. Tara. Thank you po. Puto pizza nga. Walang halong biro. Puto pizza. Dito lang yan sa Kalasyaw. Tatlo pa lang to sa mga ways to serve puto. Meron pang merienda, may pang dessert, at kung ano-ano pa. Pero hindi ko na talaga kaya eh. Kung gusto nyo subukan, dito lang yan sa Kalasyaw. Sa karambutan, tamis ay halina tayo na at magsama-sama sa Puto Festival. Tayo ay magsaya. Ang puto na bukod tangi sa buong mundo ipagmalaki. Puto ng Kalasyaw, garantisadong panalo. Paggawa ng puto'y di biro. Masarap sila, masarap. Lahat po masarap. Wala kang masabi. Quality talaga, masarap siya. Tulad ng, mas sasarapin pa nilang masyadong gawa nila.
Sobra pa nila. Masarap po itong natikman ko na dish na ito. Then, masarap po. As of now po, hindi ko pa po natitikman lahat, pero po, nafe-feel ko po na masarap po yung una ko natikman at na baka po masarap pa po yung iba. Simple mang tignan ng puto bilang isang delicacy, pero simbolo ito ng sipag, pagpupursige at pagyakap ng mga taga-Kalasyaw sa kanilang produktong kasabay na nila sa pag-usbong. Sa Best Ways to Serve Puto ay dito kasi namin nakikita kung anong mas maganda na i-partner pa sa puto. Hindi lang puto with dinuguan or puto with cheese. Ngayon, kung nakahanap tayo ng panibago na pwedeng iterno o i-partner, yun, mas makakatulong yun sa aming producer, sa aming mga vendors. Actually, ang tinitingnan namin ngayon, kasi before, meron na ho kaming ginawa na parang certain palay na yun lang ang gagamitin for puto. So, yun ang pinag-aaralan na stop, pero pilit namin ibabalik yun para consistent ang bigas na gagamitin for puto. Number one talaga rito sa amin is itong tourism. Kasi pag nakilala ang iyong bayan, dumarating ang tao. Pag dumarating ang tao, dumarating ang investor. Pag dumating ang investor, lumalaki ang income ng bayan. At mas masasabi nila na magandang tumira sa bayan ng Kalasyaw. Itong Puto Festival in particular lang talaga ay ito na ang tulong namin sa kanila. Dati, wala pang Puto Festival. Ang nabebentahan lang namin ng puto, mga katabing bayan lang. Ngayon, nakakatuwa. Ang mga galing Luzon, Visayas, Mindanao na pumupunta sa bayan ng Kalasyaw, ang binibili talaga is yung puto. So, dahil dito sa Puto Festival, nakilala ang produkto ng bayan ng Kalasyaw. At the same time, pag nandito na kayo, pwede ho kayong pumasyal, i-organize natin. O, kung grupo po kayo, pwede ho natin i-organize. Napuntahan yung mga puto producers namin para makita ninyo mismo kung gaano kalinis at gaano kasarap at kung paano ginagawa ang puto. So, maraming salamat. Sa ating pagbabalik, makisaya pa tayo sa pista ng Kalasyaw dito sa Ganda Mo, Pangasinan. Puto ng Kalasyaw, garantisadong panalo. Halina tayo na at magsama-sama sa Puto Festival. Tayo ay magsayaw. Ang puto na buktangi sa buong mundo ipagmalaki. Puto ng Kalasyaw, garantisadong panalo.